mga kaparing Jason. Good afternoon. Time check natin ay 5:37. At yun, maglaba tayo. Gawa ng hapon na o paggabi na kami naglaba. Kasi nag-asikaso muna kami tindahan, namili ko. Tapos nag-display kami. Yun nga, nakita dun sa live ko. Ayun, unang laban namin sa dito sa water pump na ginawa ni Katugsok. Medyo malabo pa yung tubig. Kaya sabi ko kumbaga natin, i-break in ba? Subukan natin yung niya. Talagang yan, ilang araw. Kasi sabi naman ni Kuya Tugsok, ilang araw daw yan na lilinaw. Kaya yun, gagamitin ko na. Imbis na doon na magbubumba, ito na muna gamitin para mahila o masubukan natin yung Dawa pala may hustay ba? Saka na, subok pa lang naman to. Yung maglaba tayo. Kuha na ako ng sabon. Ngayon pa natin yan, kaya in-stack ko na dyan sa drum para bumaba yung mga buha-buhangin na sumasama. Oo. Ayan, laban muna tayo. Try na natin to. Ayan. Sumayaw sa ilalim ng bituin. Sa iyo. Kailangan? Washing. Ha? Sali ko may kumain. Ano bang ba? Dito na sana. Sali na. Go back.
Labo pa. Yan, laba-laba. Mawawasan yung asawa ko. Yung mga puti dito pa rin yung binabanlawan. Kasi dito malabo. Ano, okay? Ang madilim. Sinabi na tayo sa laba. Hapon na rin kasi. Ringin ng motor. Madilim. Ayun po mga kaparangis, bali tapos na tayo maglaba. Bilis ng proseso ng paglaba namin. Gawa ng ginamit na namin yung yung gripo, yung pusit galing sa water pump. Napakadali ng proseso ng paglaba namin. At di gaano hassle. Yan, kasi pinapalinaw namin. Tapos pinuno ko na rin yung mga drum kasi ganun na rin. Sayang man kasi kung itapon nung tubig madilim. Habang ginamit ko siya, pinuno ko na yung ganyan pa yung itsura niya. Medyo nga linaw na siya. Ang pinuno ko na itong drum na malaki. Dalawang drum nilabas ko na siya. Ito pa puno. Mga nilaban namin nilabas ang pay. Ayan, bantay muna tayo dun sa tindahan. Ayos na ayos gamitin. Bilis nung paglaba, lalo na pag malinaw na yan. Ayan, tapos na rin kami mag-display ng mga pinamili ko. Kasi yun nga sinabi ko dun sa live ko kanina na yun, pagdating namin galing sa Maynila, pag-uwi namin dito ay di namin binuksan muna yung tindahan kasi bago kami umalis yung paninda pinaubos muna namin kasi yung pera gagamitin nga namin, dadali namin pa Maynila. Kapag uwi namin walang laman yung tindahan namin kasi nagamit nga yung pera bago Maynila. Ngayon sabi ko sa asawa ko, saka na natin buksan yan kapag tapos ka na kumain? Dab na shampoo. Oh, ito. Parang butas na ito. Naliligo kasi yung asawa ko. Kasi sabi ko ba? Nalimutan ko na tuloy yung sinabi ko. Yun nga, sabi ko sa kanya, sa asawa ko na hintayin muna natin na sumahod ako. Kasi kaya kung malapit na rin yung sahod, saka na natin buksan yung tindahan para may may pambili tayo ng paninda. Ayun, nakasahod na ako ngayon. Kaya tas yung iba pinamaya din namin sa utang. Siyempre may mga pag nagigipit, nangingihiram. Basta yun, bali yung natira lang sa akin, yung sinahod ko ngayon, nagtira din ako ng 1,000 para pag may baon din ako na pera dun sa site pag stay-in, pambili-bili ng sabon, shampoo, ganun. Tapos sabi ko sa asawa ko, sila na iwanan ko dito kasi may bigas naman dyan, may bagong pakarga namin yung gasol kasi nawalan ng gas nung gumagawa sila Karatugsok. Pinakarga na namin yun. May bigas naman, bali yung pang na lang nila, isipin yung pang ulam. Yung binta dito sa tindahan, dito na lang sila kumuha. At least kahit paano
may pumapasok pa rin kahit pa piso-piso, may pumapasok. Kaysa kung halimbawa wala pang tindahan, yung sahod ko halos mauubos lang sa pang-araw-araw. Pero kung ito pang alalay namin, kahit pa paano, kahit gumagastos, may pumapalit, di ba? Walang diskarte. So, mamaya gagawa ko ng yelo kasi wala nang laman yung rep. Gawa ko ng yelo para kasi malakas yung yelo dito sa ice water. Para pagbayaran ng kuryente, yung binta ng yelo, yun din yung ibabayad natin sa kuryente. Kaya sabi ko sa kanya, lalo na ako na kumbaga sipagan natin yung paggawa ng ice water saka yelo kasi may nadagdag na kumbaga yung kukonsumo ng kuryente yung water pump. Masusubukan natin yan kung magkano yung maidadagdag ng water pump na yan, kung magastos ba sa kuryente o hindi natin malalaman yan kasi binabayaran ko dito ngayon na mababa yung per kilowatts ng kuryente. Minsan 800, 75, minsan 700, 800, 900. Nung nagmahal, minsan binayaran ko dito 16, 18, ganun. Kasi may electric pan kami, 3. Tapos ilaw. Dito sa tindahan, ilaw ko 3. Dito sa terrace, sa loob. Ganun. Kaya, basta go lang ng go. Kaysa, pero kung umupo lang tayo mag-apon, wala talagang mangyayari. Kaya sabi ko sa kanya rin, tulungan mo ko sa pag-edit. Para mas mabilis yung natin, paggawa, pag nag-upload ako. Ayan, bantay-bantay mo ako tindahan. Pakita ko sa inyo yung pinamili ko kanina, yung ginawa namin. Maganda na naman tingnan. Itlog, alak yung wala ko. Hindi inabot sa sunod na sahod. Alak. Yan, wala akong alak dito na tinda ngayon. Yan, soft drinks. Yelo, gagawa pa lang ako, wala siyang laman. Ay, nako. Susunod, kasi yun ang mapuhunan. Yung alak, mga dibote. Tapos yan kumain? Mamaya na maglaro, Ayan. Ayan po, hanggang dito na lang yung vlog na to. Siyempre, maraming po salamat talaga sa suporta nyo, panonood ng aking mga vlog. Yun, kasi nakikita ko sa upload ko na medyo okay. Sana po wag kayong magsawa na manood sa content na ginagawa ko. Yung maraming salamat po sa sa suporta na binibigay nyo sa akin sa panonood ng vlog ko, sa di pag-isip ng patalastas. Maraming salamat po sa inyong lahat. At yun, isipagan ko pa mas lalo para makaipon. Kinausap ko yung asawa ko kako kung alimbawa medyo swertihin tayo sa sa upload, kung meron tayong medyo maganda-ganda yung revenue, mag-ipon na lang. Sabi ko dito na lang kami magpagamot para mas mabilis. Tapos lakarin namin yung PhilHealth sa mga iba pang Sabi niya raw, sabi niya sa akin kanina, kahit daw yung pag-opera ng ilong niya doon na lang sa doon sa Maynila, tapos yung opera ng tenga niya dito na lang sa Bicol kasi operan pa siya ng tenga. Ayun, dahil sa inyo, kung susuportahan niyo yung vlog ko, magagawa natin na yung yung panggastos. Yun lang, panoorin nyo lang yung vlog ko, malaking tulong na po yun kasi doon lang naman ako umaasa sa sahod. Wala naman ako ibang pagkakitaan dito, tindahan, ganyan. Pag umupload ako, pag may manood, yun, may tayo, may aasahan buwan-buwan na sasahurin. Ayan po, hanggang dito ng vlog na to. Maraming salamat po sa mga viewers, sa mga sponsor. Ayan, bye bye, love you all.